Welcome back mga ka-studio. Today po, we have the entire menu of Jollibee! Ayan po, abang-abang po tayo ngayon dahil magre-reveal na naman po kami ng isang mananalo ng 500 pesos cash po. Yay! Yay! Congratulations po sa lahat ng nanalo na. At saka hanggang December 22 pa po yung kuhaan natin pa Christmas giveaways. Opo. Kaya, sarap na pong kumain. Tara, pray muna tayo. Pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po. Wow, grabe. Tanong eh. Ako ang Yan. Anong tawag dito mo? orange fruit. Orange float. Saka Coke float. Yes po. Kay baka na. Kay Baka di orange ganit, eh. one. Meron kami ditong isang bucket ng Chicken Joy. Akong ice cream pa kay Sunday. Wow. Lamig kayo kay naay chocolate sa ilaw. Mm. Ani ako apa Chicken. Pa nga chicken. Wait ah. Pa nga. Kaante ka na ka. Yan, grabe. Ito sa'yo, ma'am? Excited Spicy na. mo, dili? Oh, spicy na. Sige, ganun. Marami yung spicy. Hindi. Tatlo lang spicy. Ito sa'yo na ko, sobrang crispy niya, no? Thank you, Pang. Wow. Palapit na po yung Pasko. Advance Merry Christmas, mga ka-studio. Advance Merry Christmas po. Sa lahat ng nanalo po ng 500 pesos cash. Congratulations Congrats po. Ang iba po na naipadala na po namin po. Sarap niyan, Bi. Kain na tayo. Pa ako Kain tayo, mga ka-studio. Kain po tayo. Sarap ng tata. Kuha ko ng kanin, ha? Sarap talaga ni Jollibee, eh. Doon ka gamay nak, Kung naiyabo ma, di para dito magliso lang. May nag-uot na sila. Ay, yabo na tanong price. Kanin din, ha? Wow! Dami. Pag kailangan ako na pa ba? Damit ko yung fries. Inait na ayun kon. Istorya pa sa pool ang mouth ha. Sarap. Sharing ta ko. Sharing ta. Sa lahat po ng nanonood sa amin ngayon po, kain po tayo at saka maraming salamat po. Ginay lang. Dupan siya. Naibukog. Yap. Dako sa buko. Bali po, ang lahat ng mananalo po, 21 person po ang makaka-receive ng 500 pesos po. Yes po. Galing sa Bisaya Studio Family po. Sana po matuwa po kayo dyan sa kunting handog namin po para sa inyo. Maraming winner pa. Ang dami no? Sobrang pasasalamat po namin sa inyo po dahil umabot po tayo ng Rice pa. 130,000 subscribers. Rice. Tangin ako. Lami ah. The best talaga itong Jollibee, eh. Kasi nawang manana ko na ito. Sa gaho magkamong. Halos na natagin tanan. Wala pa. Tapos pala ako. No.
Sa tingin nyo mga studio, maubos pa namin lahat to. Sobrang dami ko. Dito tayo sa lumpiang Shanghai pang. Wow. Ikaw na. Joker? Alam mo? May isa pa natira ka. Thank you, Mang. Sarap po ng lumpiang Shanghai din nila. Ano nang gusto pa? Sarap baga. Okay. Natin sa crispy pa? Ay ako. Crispy ka na. Thank you na. Doon tok na. Kay puno kayong baba, matuklan niya ka. Ate guys po? Naman na pa ta? Na. Gana tayo dagdag Ay guys. ko. Thank you, Mak. Pang. Ang sarap po talaga. Iya mo ah. Kalain mo? Sige. Diba namin rahay? Tama. Doon nga po mo miss. Tuwang-tuwa po si Sax mga ka-studio dahil paborito po niya yung Jollibee. Ito. Kaya pagpasensyahan ninyo na po. Lagay ko to siya dito sa harapan pang. Sa'yo to, oh. Pwede? Gravy. Mm. Thank you, pang. Ikaw na. Isa, isa. Oh, yung isa sa'yo. Ito Pagdalawa sa'yo na kay. tayo. Wow, sobrang crispy po. Sarap dito ah. Yan at. At ito ba mo po sa rice ko? Ano? Ano po? Thank you na. Mama, ay ulas nga. Mahal na na. Napa man ka papa? Yamiya sa ilang kuha ano eh. Chicken. Ano ba? Mahal na. Ito ano niya? Yan. Sarap. Basta Jollibee, bida ang saya. Dahil sobrang saya ni Sax. Kuha mo na ako ng kuhaan pa. Serving spoon. Hamong ganyan mo? Kesa ha. Mana yung secret pa? Hamong? Oh, nakulot na. Bukod na. Yan. Ito. Yan sa'yo yan. Ikaw na. Medyo nahawa na. Ito mag-ano. Alin dito sa atin pang? Palabok or spaghetti? Spaghetti. Kaya saan dyan nung? Ito na muna, palabok. Woo! Hahe. Dito. Namiking kuhan. Gravy eh. Sobrang sarap po ng gravy ng Jollibee. Inom ni Papa na ipainang puso. Isang kutawan pa ha. Hingi ako ng kuhan ng burger steak ah. Wow! Ito na ang burger steak mga ka-studio. Wow, isang hamong lang yan. Isang hamong lang ni Papa Bino. Pero na pa, nabudin. Hanapay na biling din. Ako
Yan. Sa ilalong Excuse mo. usang Gamit. habong. Uy, kunin mo yan. Ano pa? Ikaw Kaig pa, oh. Thank you. Yan. Ikaw na. na. Ito sa'yo, oh. Shrimp. Wow! Mm. Yay! Shrimp! From the sea! Kain po Shrimp tayo from palabo. the sea! Mm. Sarap yung palabok lang. Mm. Mukhang Meron pa maubos siya. ah. Kang maupot. Nato ni tanan. Tayang minora ba ni? Yung termino. O Jollibee. Title. Nurot yung mga kanunak. Ubus na yung kanin niya pa. Wala po ka pa? Hubot na po na ko. Wala tayong makanon. Langon lang yata eh. Matangudog ang ka pa. Pag-close ha? Kanon, kanon. Very good with sauce mo. Ano pa dyan? Ate tayo dito sa cheese. Ito. Ate tayo. Tiin ko na. Ay, konti lang sa akin pa, ha? Ang kunti na sa'yo. Mm. Si Sax po mga studio, hindi siya kumakain ng mga burger. Wow, sobrang cheesy po. Ito sa iyo, mo. Thank you, Pang. Yan po, kain po tayo. Excuse me po. Kanang. Napoy cheese nga. Burger nga naisod cheese nga. Nig-ana mo. Mo pilit sa cheese. Ano yan kino? Guys, Busog ka na. Dumian, di ko alam mo. Cheesy kayo ba? Gamit dito kanina. masarap guys. Gravy o, lamig kayo, gravy. Please order in Jollibee. Nag-promote na sa Pang. Sabi niya Pang, please order in Jollibee. Ito, hati tayo. Di, ikaw maayo na. Thank you, Pang. Sa akin ba itong isa pa? Ikaw na, burger steak. Nga na yung mushroom. Napoy mushroom nga makamatay. Hindi man ni Mao. Itong red, itong nga may white spots. Dito. Mama. Thank you, Pang. Lawan na ko. Uy, Masarap. sarap. Ito, coke float po. Masarap po na pa. Sarap ah.
Dami. Nice Sunday no sila no. Bilisan mo kain, mayroon kang Sunday. Ito man. Ito din pa. Meron din naman. Maong tawag. Float. Kay? Kaya Sunday sila. Nga, nag-slow. Maong float ang tawag. Orange float o coke float. Reveal na natin mang nanalo mo. Hindi natin. Ito na po mga studio, i-reveal ko na ang mananalo ng 500 pesos cash for today's episode ay si Ivan Soriano. Congrats po, Sir Ivan Soriano. Maraming salamat po. Sa mga hindi po nanalo po, huwag po kayong maglala po. Mayroon pa po tayong pipiliin na more pa po until December 22 pa po. Baka isa po kayo sa mapili po namin. Maraming salamat po talaga sa lahat ng mga ka-studio for joining this Christmas parapol po namin. Hado, pa na mi? Once again po, congratulations po Sir Ivan Soriano. Congratulations po, sir. Kung nakita nyo po yung video na ito at nalaman nyo po na kayo po yung nanalo, please message at po, please contact us para Mas madali. mas madali po. Kasi ang dami na pong message. Sobrang dami po talaga ng messages sa Bisaya Studio page po. Natatabunan na po. Natatabunan na po yung ibang mga concern din po. Yung iba na nag-message, mayroon pong ibang mga concern. Mahirapan po kami maghanap. Sobrang dami po ng messages. So, Pa na milk ako. Kaon mo nag-isa mo, hindi na siya? Hindi ko alam. Tanawa pa. Excuse po. Sige lang. Hinay. Kaon. Ito na lang, spaghetti. Ubusin namin mga ka-studio. Grabe, nabusog ako. Sobrang dami nun pang. Dami nun. Ang sarap po. Mang, kuha ka mang. Kunti lang sa akin pa. Sige lang, kumuha. Ako lang umubos. Itong kay Sas mga ka-studio, hindi na namin ubusin to kasi mamaya naman, kakain na naman to siya. Ay po. Excuse me po. Gi, kuha ka dyan, mang. Sarap. Sarap ang sundae ko. Excuse me. Di ba? Hado. Sakto na to pang. Lipay kay Sas, mga Jollibee. Pero akong giingon no. Ang Chocolate. ay chocolate. Hindi na kamakaon sa aming chicken. Unya na. Pa. Karon gabi tanaw na putag movies kay ugma na ni uploadan kay pahuway ta. Ha? Paluo sa baby. Palagi po siya nagre-request ng movie banding. sa Family kanya. manding po. Ni Ice, akong nagwaon. Kapag mayroon kami nakita na magandang movie po, nagda-download po ako kung wala siya sa Netflix. Lagi talaga nag-request si Sax po Yes po. ng movie sa amin. Minsan kasi busy po si Mr. Kaka-edit ba? Gustong-gusto ni Sax pag nanonood kami ba. Kasama buong pamilya ba. Tuwang-tuwa po siya. Lalo na yung mga kuhan ba no? Mga gustong-gusto niya na movies pang bata. Malapit na rin niya maubos sa kanya pang. Ito na ko na yung chocolate.
Okay. So ito lang po yung natira mga ka-studio so far. Yung kay Sax po na chicken. Naubos natin nun. Ang dami nun mo. Mm. Ang sarap po talaga. Shout out po muna kami. Shout out Mapait Runa May. Meron po siyang channel. Denzel Lloyd Mendoza at Vincent Maglinte from Davao City. Red Jane Pordalesa. Ay po. Charge TV channel. Ann De La Cruz at Jayon Kim. Hi. Albert Caballero, meron pong channel. Hi. Andrea Cruz. Hi. Danaya Ismaya at Christine Joy Brasil. Hi. Zaza. Francine Hongko. Hi. Alin Bingkang. Hi. Margie Cruza from Jeddah. Hi. Flores family from Santa Cruz, Laguna. Hi. G. Vix. Rowena Bardos from Bulacan. Hi. Pambansang Tumbaling, meron po siyang channel. Eden Buhay from Nasugbo, Batangas. Team Brokoy, meron pong channel. Nabia Family. Hi. Sanilin Kambi from Okinawa, Japan. Belated happy birthday, Alexa Nicole Ramajo from Davao City. Belated happy birthday. Later, happy birthday po ma'am. Geraldine Montanes, Lovely Etel, Jonlyn Vlogs from Taiwan, Josephine Valerio from Taytay Rizal, Vincent and Aika, Larida family, Cheremay Melenchon at Castillon family from Davao City. Shout out kay Ma'am Remy De Leon. Shout out kay Mama Remy De Leon. Hello Ay po. ma'am. Maraming salamat talaga ma'am. Grabe pa yan si ma'am din. Magkasuporta ba? Maraming salamat sa suporta, Ma'am Remy. Yan, maraming salamat po sa panonood ninyo mga ka-studio. Grabe, sobrang enjoy po namin sa entire menu ng Jollibee po. Shout out kay Nana Rita. Sige na, mag-bye-bye na ta. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!